Hindi mo na may gagalaw. Mahirapan ka. Nagagalaw talaga ngayon. May puto. May kulto. Umang agas. Nga po. No, yun. Ayun, may natamaan ka doon. May bahay doon sa inyo. Susumputan doon, tiyan. Bahay ng nuno. Susumputan doon. Timpal. Susumputan Doon, doon, tiyan. mismo sa inyo. Bago ko nangyari yan, pumunta ka sa inyo. Anong ginawa mo doon? Nagdaba po kami. Okay. Sampay. Okay? Natamaan mo yun? Napakan. Oo, yun. Natamaan mo siya, oh. Yan, oh. Okay. Dalawang puno yun eh. Di ba? Dalawa yung puno doon. Isang puno dito, isang puno. Andito yung dalawang nuno. Dalawa ata yung nuno doon eh. Dalawa o isa? Isa lang po yung Sigurado ka, pero lumawak siya, di ba? Opo. Malawak siya, no? Halos, di pa ito yung isang puno, malawak siya. Kaya parang dalawa. Parang natibag. Oo, natibag siya eh. Parang dalawa. Okay. Napakan mo siya. Yun. Dati natitilitin mo. Oo. Napakan mo yung kay dadan mo, yung napakan mo doon. Natapakan mo siya, andun siya. Nakahiga siya eh, nakaganon siya oh. Napakan mo siya dito. Sa leg. Kaya yung pero kahit ganyan, ganito po yan. Kasi andito siya ngayon. Ito kasi, pag kasi kayo, hindi kayo nakikita.